Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila, partner! Hi, partner! Saan ka? Eto, Partner! sobra kitang na-miss, ha? Miss na miss ko yung habang magandang ka, pinagmamasal kong mabuti ang buka ng bibig mo. Para siyang virgin na virgin yun. Ay, taray! Partner, bilang alam kong na-miss mo yung mga pormahan ko kapag ganitong nagtatambalan tayo. Nag-effort ako para sa iyo ngayong araw na ito. Aba? Oo, alam mo ba nag-effort ako? T-shirt ka lang, Oo, teka lang. Hindi naka-t-shirt lang ako, pero partner, pinagandaan ko yung aking boots. Naka-boots ako today. May pasabog ka ngayon, ha? Di ba? Teka, hindi ko makita. Ayan. Parang magiging mermaid ka mamaya. Parang magiging sirena ka mamaya yung gabi. Oo nga. Daddy, picture mo na naka-boots ako. Pero mas maganda, diba? mas maganda yung suot mong maiksing shorts. Kasi partner, yung ganito kataas na boots, hindi siya pwede na mahabang palda o kaya mahabang shorts. Kasi kailangan, ang point na talaga nakikita yung legs. Oo, useless, o diba? Ganda. So para sa iyo, ngayong araw na ito, kayong binti yung nakikita ko. Ay, naku. Nawala tuloy ako sa frame, nakakaloka. Hindi, ewan ko kung napanood mo yung yung sinend. Mawawala ako sa frame eh. Hindi, panoodin nyo na lang yung sinend ko sa... Nakabuka parehas, diba? Partner, nakita mo na panood mo, nag-post ako kahapon sa TikTok, tsaka sa Instagram, tsaka sa aking Facebook na Nicole Yala. Yung pormahan ko nakaboots ako, tapos nagtatapon lang ako ng basura. Sabi ko kasi doon, partner. Nagtatapon lang ng basura, nakaboots ka? Siyempre, partner, sabi ko doon, minsan lang tayo lumabas ng bahay. At yung mga dahilan kung bakit lalabas ng bahay, bibili ng gamot, essentials like grocery, at higit sa lahat magtatapon ng basura. At kaya magtatapon ka ng basura at lalabas ka ng bahay, kailangan may moment yon. Pak na pak yun, panoorin ko nga mamaya. Saan siya nakapost? Panoodin nyo mamaya. Sa barangay. Nakapost sa barangay. Iwasan ng babaeng ito na baliw na dahil sa quarantine. Ay, nakakaloka talaga, Pareho tayo nakapula, hindi tayo nag-usap, ha? Oo nga, hindi tayo nag-usap, tapos parehas tayo nag-red, di ba? Ganun daw talaga yon. So anyhow, partner, kanina, merong naganda. Actually, nung isang araw, may nag-message sa akin. So sabi ko, sige nga, pag-usapan na lang namin to ni partner sa ere. Para hindi naman kami nagkakamustahan ng mga sinampay ng brief sa likod mo. Kaninong brief yun? Basayan. Sa'yo ba yan? Ha? Hindi, basayan kasi paggamit ng... Uy, congratulations, partner. May brief sa likod mo. Kumusta naman yung pasabog na brief sa likod? Patingin. Wow, mabango. Hindi nga, asim nga eh. Asim. Siguro. Hindi kinaya ng sikat ng araw. Hindi napatay ng sikat ng araw Amoy alimuom. Uy, pero masarap maglaba ngayon kasi maganda yung sikat ng araw. Ang bilis matuyo ng mga actually, inamoy ko pero hindi sa akin yung bleed. Ay? Ang baboy. Kaninong brief yan? Hindi ko alam. Kaninong brief yan? Basta ka nalang nag-aamoy ng brief, partner, ha?
Anyway, so sabi ko, pag-usapan natin Mm. ito kasi meron isang tambalanista na nagtanong. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, sobrang miss na miss ko na talaga yung tambalan and I'm just so happy na eksakto last Friday, meron pala kayong FB Live. At in-announce pa po ninyo doon na everyday na po, na MWF ito. Pero ang wish ko po talaga ay maging everyday po ito. Anyways, meron po akong katanungan para sa inyong dalawa. Alam ko naman po na busy kayong dalawa sa paggawa ng kung ano-ano sa bahay, pero sana please give me time. Ang haba ng kanyang ang haba ng introduction, Intro. babasahin naman. Oo, ang haba. Sabi niya, nag-away kasi kami ng kaibigan ko. Meron kasi siyang pina-follow na artista na panay ang post ng mga magagandang bagay, pagkain, habang ngayong quarantine. Ang sabi ko dun sa kaibigan ko, hindi nararapat iidolo yung ganyang klase mga tao kasi hindi sila sensitibo. Ayun, nagalit siya sa akin kasi wala naman daw masama doon. Ano po ba ang dapat kong gawin? Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin kami nag-uusap. Excuse me po. Hanggang ngayon, hindi pa rin po kami nag-uusap. Ano po ba ang dapat gawin? Yan. Parang ganito kunyari, ikaw may Alam mo, fan na partner, fan ka ni ng isang artista tapos binara kita na parang sinabi ko sa iyo na ano ba follow ka ng follow sa artista nga wala naman siya pakialam sa iyo. Tama ba? Oo. Hindi, ang issue niya, ano ka ba naman, bakit mo fina-follow yung artistang yan? Yung artistang yan napaka-insensitive. Ngayong panahon ng ECQ, nagpo-post ng mga masasarap na pagkain, samantalang maraming taong nagugutom. Ano siya, debatable siya, partner eh. Kasi diba parang, at hindi lang ito partner, sa tingin ko, hindi lang ito in terms of friends or mga iniidolo ha. I think it's also, in terms of people, parang, kasi ngayon, di ba, because of ECQ, kanya-kanya talaga tayo ng posting eh. Di ba? Kanya-kanya talaga tayo ng mga trip nating i-post. Ako, katulad kahapon. Di ba? Yung iba nagpo-post. Although throwback naman talaga yun. Pero kasi may mga, ganun yung kalayaan nila na mag-post ng bagay na gusto nilang i-post. Pwedeng kasosyalan, pwedeng karupaan, pwedeng kasimplihan ng buhay, pwedeng kahit ano. Ganon. Correct. Yun eh. So, yun din yung gusto kong sabihin dun sa kabisya natin na yung iniidolo ng friend mo, kalayaan niya din namang i-post yung gano'n. Although, sa tingin ko lang din, partner, is it being insensitive kapag ka nag-post ka ng mga gano'n? Una, kung throwback naman ito, huwag ka na masyado ma-apektor. May mga tao talagang miss na talaga nila yung normal na pagkain. Alam mo yun, yung normal na pag-dine out, yung mga ganun. May mga tao talagang ganun. Alam mo nga, partner, ng isang araw, meron akong isang kaibigan kasama sa village na nagbisita dito. Tapos nag-uusap lang kami. Tapos nakakatawa kasi parang sa panahon ng ECQ, big deal sa amin yung makapunta sa pinakamalapit na bakery na, oh my God, bukas yung isang bakery. Tapos nung minsan nagbukas yung isang coffee shop na hindi naman ako nagko-coffee shop doon ever, parang isang malaking big deal na nagbukas yung coffee shop na yun doon sa area namin na parang ang daming pumila, ang daming Tapos meron isang fast food din na normally, yung drive-thru na hindi pinupuntahan sa dami ng choices eh. Pero nung nagbukas siya, parang big deal, biglang ang haba ng pila, mga 1 kilometro. So parang, sa inyo ba? Malapit ba sa inyo? Diba sa BGC din yun? Sa Taguig, di ba? Parang nag-open. Yung Starbucks, nag-open yung Starbucks. Iba-ibang coffee shop. Oo, ibang coffee shop yung sinasabi ko. Kasi nagsa-Starbucks naman talaga ako at miss ko na rin naman yung Starbucks. Pero itong isang coffee shop na sinasabi ko, partner, hindi siya Starbucks. Pero hindi ko naman siya hindi gusto pero hindi ko siya brand. So, pero nung nagbukas siya, kahit hindi ko iniinom yung mga drinks niya, kahit hindi ko kinakain yung pastries niya, pumila talaga ako kasi parang big deal. Oo, big deal. Kasi nga, parang people miss a lot of things eh. Ang daming namimiss ng mga tao. Kaya, yun nga, kapag ka nagpo-post sila, minsan, kasi namimiss nila, ganyan. Kaya lang yun nga, partner, it's debatable eh. Oo nga, minsan kasi kapag ka nagpo-post, feeling ko kasi, partner, pag throwback, okay lang. Pero kapag current, feeling ko pag throwback, okay lang. Kasi nangyari naman na. And totoo naman, katulad nung kaya ko binanggit yung bakery na nagbukas. Oh my God, bukas yung Watsons. Yung ganun, kaya ko binanggit yun. Kasi ngayon, ang dami kasing close. So big deal yung mga may bukas na mga ganun. Pero kung throwback,
it's okay kasi nangyari na. Feeling ko kaya naiinis itong tambalanista natin kasi artista kasi yun. So pag artista ka, parang mas madami kang followers, mas parang meron kang responsibility to be extra sensitive. Kung iintindihin ko lang yung nag-PM na parang kung sensitibo ka at maraming gutom. Kasi sa totoo lang, partner, again, ulitin po namin ito mga kabisyo kung ikaw ang problema mo lang ay boredom, kung ikaw ang problema mo lang ay wala ka ng, alam mo yun, wala kang ibang ginawa kundi maglinis pero madami ka pa rin oras, yung mga ganun. Ang problema mo lang ay work from home, tas ang kukulit ng mga bata. Ang simple ng problema mo, kumpara dun sa mga tao, ang problema nila, dahil no work, no pay sila, is how they will eat every day. 'Di ba? So kaya siguro partner, iniisip ko lang parang feeling nitong nag-PM insensitive kapag ka nag-post ka ng mga masasarap na pagkain, nag-post ka ng mga ganon. Feeling ko lang. Pero again, may kalayaan kasi talaga tayo ngayon Debatable yan. Pero sa tingin ko, since yun nga, meron naman talaga tayong kalayaan na mag-post ng kung ano-ano. Hayaan na lang natin. Huwag na nating problemahin yung mga bagay na hindi naman dapat nating problemahin. Yung mga bagay na pwede na lang nating palagpasin. Kumbaga, siguro sa panahon ngayon, mas kailangan natin na habaan yung PC ng pasensya sa mga nangyayari sa paligid. Diba? Kasi kung papatulan natin lahat ng mga bagay na hindi natin magugustuhan at makikipagdebate tayo at makikipag-away sa mga kaibigan natin, diba? Ganito na ngayon nangyayari sa buhay natin. Tapos lalagyan mo pa ng ganyang klase ng ugali, sa bagay, ng behavior, yung patuloy mo kasi mga issue. Diba? Paano na lalong magiging masaya ang buhay mo kung mga simpleng bagay hindi mo kayang palagpasin? Ngayon, diba, pandemic, tututusan yung problem pero hindi mo nakikita. Parang ganon. Yun siguro. Tsaka, hindi mo na nga nakikita yung mga kaibigan mo. In-unfriend mo pa sila or magkakaroon pa kayo ng, mag-FO pa kayo, mag-friendship over pa ba kayo ng dahil lang dyan. Diba? Pero it is debatable. Ako, I understand also those people who are sensitive. Parang feeling ko, partner, kung if I'm going to try to understand also yung nag-PM sa atin, para lang ma-justify yung nararamdaman niya. Siguro, di ko naman sinasabing isa ka sa mga gutom, pero posible. Kasi pag gutom ka, partner, pag gutom ka, medyo extra sensitive ka eh. 'Di ba? Kapag may nararamdaman kang hindi tama, 'di ba? Extra yung pagiging sensitive mo. So parang feeling ko, itong nag-PM sa atin, isa siya dun sa mga taong hikahos, isa sa mga taong posibleng nawalan ng trabaho, isa sa mga taong uncertain. Kasi may ibang mga tao na certain sila na parang pag natapos yung ECQ, kahit medyo magtagal yung pandemic, medyo feeling nila certain sila na meron pa rin silang work. But there are some people who are uncertain Alam nila na hindi sigurado yung trabaho nila, hindi siguro na, 'di ba, yung parang ganun. And feeling ko yung nag-PM sa atin, isa siya sa mga ganun. Isa siya sa mga hindi certain. Kaya parang feeling niya, yung mga bagay na gano'n, na kahit mababaw lang, malalim. Feeling ko gano'n. Tama. Actually, sa ganung punto, pwede naman natin siya intindihin. Oo. Pero kung yun nga, ganyan naguguluhan ka, namumroblema ka, ito ang may papayo namin sa'yo. Hindi, problemahin mo na lang muna yung dapat unahin siguro bago yung problema ng ibang tao. Unahin mo muna, isipin mo na lang, paano ako mabubuhay day by day? Paano ako kakain bukas? Saan ako kuha ng pangkain bukas? Kaysa problemahin mo na lang muna. Kahit kaysa problemahin mo na yung mga bagay na ganyan. Ako sa akin, mas ang importante talaga sa akin ngayon na self-preservation Kasi kaysa problemahin ko yung problema ng ibang tao. Although, problemahin ko muna yung sarili ko. O, di ba? Sabi ni isang tambalanista natin na nanonood, si Neris de la Cruz, intindihin natin ang pinupost ng mga tao katulad ng food, yung pagkanta, yung talk, kasi outlet nila yun sa ganitong sitwasyon. Pwede kasi, di ba? Katulad na sabi ko earlier, partner, alam mo minsan, kasi bawal kaming lumabas, di ba? Minsan ang ginagawa lang namin, yung magdadrive ka lang around the village, parang to preserve the sanity. Yung sinasabi mo kanina, na parang self-preservation. Yung parang ma-preserve yung sarili. So, yung mga ibang mga tao, correct. Yung mga ibang tao, kaya sila nagtitiktok, kaya sila kung ano-ano na lang ang pinagagawa nila at kung ano-ano na lang ang pinupost nila. Kasi paraan din nila to
to cope with the situation doon. So gusto lang naming sabihin sa iyo doon sa tambalanisa namin na hindi ka namin kinakampihan kasi inintindi ka namin, 'di ba? Naiintindihan ka namin. Pero intindihin mo rin muna yung sarili mo bago yung posting na. Pero although partner, parang feeling ko it's different. Sa tingin ko lang parang feeling ko it's different when it's a boss and the employees. Gets mo, part? Different yan, parang it's a different scenario. Tsaka, parang yung pagtulong din sa ibang tao, parang sinasabi natin, di ba kanina, pero yung pagtulong naman sa kapwa, kailangan din sa pagkakataong ito. Pero it's a totally different topic, parang gano'n. Oo. Hindi kasi partner, yung bawa, ito naman, sa tingin mo, what do you think of this? Paano kung isang boss ng kumpanya, post ng mga mararangyang mga pagkain, mga masasarap na mga ulam, mga mamahaling mga ingredients, ganyan. Samantalang, yung kanyang mga empleyado, hindi sigurado kung makakabalik sa trabaho, kung nagugutom na. Sa tingin ko doon, sa partner, kaya debatable talaga tong topic na to, partner Kasi kung yung artista may pinupo, kasi halimbawa na isang beses, partner, nabasa ko lang, si Casey Concepcion, parang binash siya kasi meron siyang ginamit na ingredient na hindi regular na ginagamit. Parang, syempre, mga alta lang yata yung meron, hindi ko nga ma-spell First time ko nga nabasa yun So, parang binash siya doon sa isang ingredient niya. Tapos, tapos nag-retaliate siya or sibuyas lang, yung dinurog na sibuyas tapos ginamit lang niya yung scientific term. Kaya feeling natin social, pero sibuyas lang din talaga yun. Alam mo naman tayo, na-intimidate tayo sa mga scientific term. Feeling natin, minamata tayo kaagad. Feeling ko kasi tayong mga Pilipino, ganun, partner. Yung in-English ka lang, feeling mo, minata ka. Diba? Yung parang, meron tayong feeling na porke mahirap lang kami. May mga ganun tayo lagi. Diba? Anyways, so, si Casey, sumagot siya doon sa kanyang basher na parang, hindi ko pa nga pinupost yung iba pang mga ingredients, hindi ko pa nga pinupost yung mga ganito. Kasi, una, hindi natin siya mablame. Kung, parang kampihan ko siya. Pero, as in, sabi ko lang, what if, yun yung ingredients niya sa bahay niya Hindi naman natin siya masisisi kung may paprika siya or may kinemerot, tapos wala tayong ganun at sibuyas lang yung atin at yung kanya, ganun yung mga spices niya, di ba? What if bago mag-ECQ, yun talaga yung naman ng kitchen niya Diba? And dahil hindi siya makalabas, kung ano yung naman ng kusina niya, that's what she will use, diba? And there's nothing wrong with that. Hindi ibig sabihin nun, nagyayabang agad. But then again, yun nga partner, babalik tayo. Kapag ka ang boss ba, yan. Tapos alam mo na ang dami nagpo-follow sa'yo, ng mga empleyado mo, yan. Tapos yung kumpanya ninyo, at the time of pandemic, hindi sigurado kung tutuloy pa ba, kung diba, ganon. Sa tingin mo, yun ba ay pagiging insensitive? Iba yan ibang sitwasyon na siya. Kasi in terms of, kung titignan natin in terms of relationship, mas close kayo ng boss mo kaysa kumpara dun sa artista na hindi naman ka naman niya kilala. Diba? Ito, may Tama, correct. I agree. Alam mo, tumatalino ka kapag ka may brief kang background partner. Wait lang, partner. Naramdaman ko tumalino ka dyan sa... Teka lang kasi wait lang ba. Hold your thought, partner. Hold your thought. Nakakatawa kasi yung mga tao yung mga tambalanista natin na message, gusto na nilang ipa-auction yung brief mo. Brief online selling. Inamin ko meron din sa akin brief na. Yung bra sana hawa ko, may bra sa likod yan Hindi ko lang. Kaninong bra yan? Medyo gumagana yung isip ko ngayon kasi may mga tayo ng aso sa paligid ko Gusto ba makita yung tayo ng aso? Kanina pa ako bahong-baho Ang lakas hindi tayo na aso yung partner. Yung brief talaga yun. May ismid pa dun sa brief. May skid marks. Sabi ni Boy Pindot, sino daw ang... sabi ni Boy Pindot, ipamind daw yung brief. Unang mag-mind sa brief kanya na.
So anyways, sorry. Pag Naano ko, niyo po yung naano ko brief na yan, nakakalaki po yan. Kailangan po yan ng mga ng mga na gusto magpalaki mga ng maliliit Nestle. lang. Mas matindi pa to sa Titan Gel. Lalaki po yan. Nakaka- Uumbok po yan, alsa. Meron po yung meron yung ganun. tinatawag na tawag doon, pampalsa. Ano yung pampalsa ang ginagamit? Baking soda ba o cornstarch? Baking soda. Baking soda. Yun. May pampaalsa. Hindi, alam mo kung bakit, kung sino man ang magmamine sa brief na yan. Meron na, mine blue, mine green. Yan. Kung sino man ang magmamine yan, di ba sabi niya, Chopper, may pampaalsa. Kasi meron po kasama kasing infection yan. Aalsa po yung anes po ninyo kasi po mamamaga. So, Yung gumagamit niyo po yan, may yung- infection po ang singit niyan. Nakakatawa, partner. Alam mo, partner, nakakatawa. Yung aking asawa, sobrang mag-effort, nag-aaway na kami sa magiging background ko. Tapos ikaw, brief lang na nakasabit, sinampay. Bukas iba naman. Kung saan malakas ang signal, wala pong pakialam sa background, basta malakas ang signal. Sa bagay, dito malakas yung signal tsaka sa closet namin. Ikaw dyan sa may sampayan mo ng brief. Anyways, babalik tayo before ko, di ba? Sabi ko kanina, it's different. Sabi mo kanina, partner, it's different kapag ka-artista kasi hindi mo naman yung kakilala. Di ba? Wala kayong special connection at all. Diba? Except that ina-idolize mo siya. Oo. Yes. Eto, boss mo, nag-uusap kayo, alam niya yung sitwasyon ng buhay mo, alam niya yung ugali mo, tapos, alam niya yung status ng buhay mo kapag boss mo, malamang, tapos hindi ka, parang, pagka ganon, kawalan siya ng konsiderasyon. Parang ganito lang yan, kunyari, ikaw anak, tapos earning ka, ikaw yung nagtatrabaho sa family. Tapos yung mga post mo, ang gaganda ng nagpapadeliver ka pa, di ba, laging grab food, or kung may mga ganon. Tapos yung nanay mo, nakita mo yung post niya, nagtitay lang siya ng rasyon galing sa barangay. Ng ayuda. Correct. Ng ayuda, di ba? Minsan disappointed kasi binigay lang isang lata ng sardinas at saka walang kilong bigas. Di ba? Walang kilong bigas. Okay, may bigas man pero hindi mo maluto, tsaka. May ganun di ba? May naibigay nga na 2 kilo ng bigas pero hindi mo maluto. Totoo yan. So pag nakita yun ng mga kaibigan mo, magagalit talaga sa iyo yun. Ibabash ka. Lahat ng relatives ninyo, lahat ng mga nakakakilala sa inyo. Kasi bakit ganun? Ikaw ang sarap-sarap ng buhay mo. Nagpapadeliver ka pa ng pagkain palagi. Samantala yung nanay mo, hindi nga mabigyan ng ayuda ng barangay. So, magkaiba siya ng sitwasyon. Correct. May mga may mga nagme-message, sabi ni Hilda Rosel, posting ng food, expressing creativity in cooking, using limited sources. I think hindi naman pagiging insensitive agad ang ganun. It's way of coping with the situation. Stress-free kasi pagluto ng luto. Totoo naman yun. Yun yung sinabi din namin ni Chopper kanina. There is nothing wrong with what you post. Kasi yun nga yun yung tinatawag, alam mo kasi nakakatalino itong amoy ng brief news, yung brief sa likod ni Chopper. Yung may aircon. Nakakatalino talaga yung buga ng correct. Yung amoy ng brief tsaka yung buga ng aircon nakakatalino. So, unang sinabi ni Christopher kanina, self-preservation, 'di ba? Kasi kailangan mo i-preserve yung sarili mo. Kaya kung papansinin po ninyo, napakarami ding mga post, mga videos tungkol sa how to deal with the pandemic or with this crisis psychologically, 'di ba? Parang sinasabi na mag-start ka ng new hobby, mag-come up ka with a routine, mag-exercise ka, di ba? Magbihis ka pa din, magsuklay ka pa din, maligo ka, yung mga ganun. Kasi you really have to preserve yourself. And for some people, yung paraan nila para mag-preserve talaga ng sarili nila is to cook. Meron akong kaibigan na actually madami akong mga kaibigan na grabe talaga, as in, lumabas talaga yung pagiging creative nila sa pagluluto, di ba? Tapos, tama. may ibang mga
yun yung paraan nila para mag-cope with the situation eh. And there is nothing wrong with that. Yung mga iba magugulat ka, ang tanda na nagtitiktok, ang bata nagtitiktok, mukhang tanga nagtitiktok. Kasi paraan din nila yung para ma-preserve yung kanilang sanity. Eh kung nag-enjoy sila sa pag-edit, nag-enjoy sila sa pagmumukhang tanga at naisip nila sa sarili nila, ay kung kayang figure 8 ng iba, edi kaya ko rin namang figure 8, di ba? It's really your form of preserving yourself or your form para hindi ka tuluyang mabaliw. Kasi talaga namang kung sanay ka sa maraming tao, sanay ka with going out, tas isang araw, hindi ka pwedeng lumabas, nakaka-lurking talaga yung ganyang klaseng sitwasyon, di ba? Pero, then again, it's different kapag ka boss ang nag-post. Feeling ko. Kasi alam mo, meron akong isang kaibigan, kaya ako natandaan kasi meron ako isang kaibigan na ang sama-sama ng loob niya dun sa mga boss niya kasi post ng mga yung masasarap na ulam, yung mga yung mga bagay na komportable yung buhay nila, no? Oo, parang gano'n. Samantalang alam na correct. Kahus na gutom na dilat na yung mga mata sa sobrang gutom. True. Yun siguro yung sa tingin ko parang maging sensitive. Sa tingin ko. Tama. Don't get us wrong mga kabisyo, yung sinasabi nating self-preservation. Hindi ibig sabihin nun maghakot ng maraming pagkain para mas mabuhay ka ng mahaba kumpara sa mga ibang tao. Tsaka hindi rin namin sinasabi na dapat wala ka ng pakialam sa ibang tao, yung sa mga tao sa paligid mo, na ang gagawin mo lang is asikasuhin na lang yung sarili mo. Hindi ganun yung ibig namin sabihin. Ang self-preservation na sinasabi natin, kung kaya mo gumawa ng paraan para manatiling normal ang takbo ng isip mo, normal ang kalusugan mo, gawin mo na, di ba? That's part of self-preservation. Yun. Pero kahit anong sabihin natin tungkol sa self-preservation, tungkol sa psychologically speaking, wala pa rin tatalo sa brief na background mo. Maganda naman yung brief na kanino ba? Tatanong ko nga kung kaninong brief yan. Sino nagme-may-ari yan? Ayaw tanggalin yung bra kanina, yung bra partner. May bra yan, di ba? May bra. Tama ba may bra yan? Bra ba yung nasa likod ng brief? Baka makita ako. Pangit yung bre. Ayun kung pakita eh. Baka magalit sa akin yung kasama ko sa bahay. Oo nga, sa bagay. Nakakaloka. Baka makita ako. Ang laking bigla. Nako. Sabi daw, ang laking tulong ng signal ng mga brief. Sa bagay, oo. O, di ba? Agaw eksena yung brief. O, di ba? Uy, partner, sabi ni Mayley Medina, ang taba mo na daw. Uy, hindi naman mataba si Chupe. Alam nyo, ganito yan ay palatandaan ng mga taong sumusunod sa quarantine. Yan, kasi hindi, yung pagtaba ay senyalis ng pagiging middle class partner. Senyalis ng pagiging middle class yan. Kasi tumaba ka ng quarantine, ibig sabihin, may pagkain ka, may pang grocery ka, hindi ka lang basta-bastang naghihintay ng ayuda. Ano yan, ibig sabihin, masunurin akong citizen. Oo, tumataba, hindi ako lumalabas ng bahay. Try nyo lumabas ng bahay, di ba? Magtatakbo kayo, hindi kayo sumusunod. Ako sumusunod lang ako. Nasa bahay, anong gagawin mo sa bahay? Kakain, matutulog. So, masunurin ako eh. Itong epekto, habang sumusunod ka sa nangyayari sa batas, edi tataba ka talaga. At the same time, kung mapapasin nyo, medyo pumuti ako ngayon eh. O, di ba? Ang lakas talaga makaputi ng hindi puti yan, putla, partner. Papunta na tayo sa Ay, naku, nakaka-lurking. Sa tingin mo, partner, kasi may usap-usapan. May usap-usapan daw na mag-extend pa daw ito. Tapos may usap-usapan na heading towards or a few days or a week before the end of the lockdown, magkakaroon na daw ng martial law. Yan. Sa tingin mo ba totoo yun? Ayoko pang isipin, pero kung kinakailangan, di ba, bakit ang hindi? Kung para sa sa kaligtasan at ikabubuti ng lahat, bakit ang hindi? Di ba? Totoo yan. Para nung lang yun, unang in-announce yung quarantine, yung ECQ, o yung hindi pa ECQ nun sa community quarantine pa lang, di ba, ang daming CQ pa lang. Pero
Oo, pero na-realize natin na ano pala yun, napaka mabisang paraan para hindi kumalat yung virus. So, let's see and find out. Let's cross the bridge when we get there. Oh, sa tingin ko nga yung declaration ng lockdown was early. I mean, it was just early. Mm-hmm. Diba? Tama, Sa galing. tingin ko, it was just Oo, early. para hindi kumalat. Totoo yun. Oo. Pero nung wala, di ba, dami ang natatakot- nag-welcome. Nag-rally pa nga sa Welcome Rotonda yung iba eh. True. Diba? Pero alam mo, natatakot ako in a way kasi baka magkaroon ng second wave. Kapag halimbawa, diba, yung bumalik na tayong lahat sa normal lives. Di naman, although feeling ko, alam mo yung work from home it's the new norm eh. It's the new norm already. So, parang feeling ko hindi naman ganun kaagad. Pero natatakot lang ako sa sobrang sabik ng mga tao to leave the house and to have normal lives already. Yung mas mabilis na tumawag. Totoo. Parang nagiinit lahat ng mga puwet natin na na makalabas ng bahay, 'di ba? Yung iba talagang kahit makapunta sa tindahan sa kapitbahay parang tuwang-tuwa na makipagchismisan sa gilid. Ganun tayo. Sobra tayo. So, singit natin sa yung tumbong natin na makipag-usap kung kani-kanino. So, wag naman sana. Pero ako personally, Ay, Daddy, on a EP. on a personal level, mas sanay Yung na ako mask ngayon nasa bahay. Or feeling ko kasi part din ng personality ko na introvert nga ako, so hindi ako masyadong kating-kating lumabas, so hindi siya masyadong struggle for me. Correct. May mga ibang tao na ganyan katulad mo, partner. Okay lang. Oo, na unaffected or it's okay. Parang isa nating PA, si Carl. Kinakamusta ko siya every now and then. Tapos ang nag-stick lang sa mind ko, parang okay lang siya talaga with this setup. Kasi homebody siya eh. Sabi niya, ma'am, sanay po sa bahay. So, hindi, talaga ako, mabahay akong tao. So, parang hindi siya big deal. Parang si partner, si Ellen DeGeneres, yan. So, si Ellen DeGeneres ngayon, ang show, tropa natin? carry naman daw siya, sabi niya homebody din siya eh. So parang, yun nga, namimiss niya yung live audience niya, pero hindi siya ganun ka-affected with staying at home. Kasi, well, of course, namimiss niya yung dining out and all, pero kasi homebody din siya. So may mga tao talagang ganun eh, na parang, hindi sila hindi big deal sa kanila kasi ang laking bagay sa kanila na nasa bahay sila. Diba? Ako naman, partner, talagang ini-enjoy ko na, ako naman, partner, ini-enjoy ko siya. Ini-enjoy ko siya kasi, hindi ito yun. Pinakuha ko sa aking EP/aking asawa yung aking mask. Anyway, sinasabi ko is, ini-enjoy ko yung moment kasi hindi rin ako, when this is over, let's say, kunyari, it will yung work from home setup will run for like a year. Let's say, kunyari, yun yung max for, sabi daw nila, 2021, di natin alam, diba? Yung mga ganon. Pero hindi naman yan forever eh. So this setup is not gonna be forever. So, ine-enjoy ko siya. Ninanamnam ko siya. Kasi kapag bumalik tayo dun sa normal talaga, fast-paced na life, hindi na naman ako magsistay sa bahay eh. Aligagana naman kami lumabas. Diba? So yun na lang din, diba? What do we always say in Tambalan, partner? If you cannot change the situation, change the way you think. Change diba? the way you think. Totoo ka dyan. Ako, sa halip na magreklamo, yung paano ka naka-quarantine sa bahay. Di ba yung paglabas-labas mo nga, yung sabi mo nagtatapon ka ng basura pero nakabihis ka. Di ba? Pwede nyong hanapan kasi ng paraan para kahit papaano matanggal yung lungkot at para manatili yung sanity mo, di ba? Para manatili yung mental health mo. Gayahin mo si Nicole, di ba? Kung saan siya nag-enjoy. para lang manatili. Pero feeling ko yung ginagawa mo hindi sanity yun eh. Parang lalong lumala eh. Diba? Hindi, pero up ka pa. diba? Ako naman, what I also appreciate is, na-appreciate ko din na yung asawa ko dati natanda mo, partner ha, sa isang Tambalan segment na kwento ko na isa sa mga major away namin, hindi naman kami nag-aaway ng major, was nung nagkasigawan kami ng dahil sa OOTV. Parang pinapapicture, sabi ko, picture niya ako, tas, Sino nakasigawan mo? partner?
Yung asawa ko, Sige, dahil sa OOTD. Okay. Oo, parang yun yung isa sa mga major away namin. Parang years back, nung nag-umpisa pala yung mga OOTD, ganyan. Tapos, ang na-appreciate ko now, na-appreciate niya na din, or naiintindihan niya na din, yung social media being part of my life. So, in fact, yung unang pinost kong video na kabaliwan na nakagawan ako tapos naglilinis ako ng buong bahay. Dami rin, umabot na yun ilang views na yun, Daddy? Parang lumagpas na yun ng mga 2 million views eh. Nasa na ba? Siguro natatawa Lumagpas na lang ng ako 2 million views. dahil kilala kita, pero kunyari hindi ka kilala tapos gawin mo yan. Kunyari hindi Part kilala. madami. Hindi ka kilala as Nicole yan. Marami namang gumagawa nun eh. Marami namang gumagawa nun, hindi siya bago. Si Heart Evangelista nga. Ako nga isang damit lang eh. Isang gown lang. Si Heart Evangelista, grabe mag-change. O diba? Talagang designer. Tapos nagdidilig ng halaman or something, parang ganun. So, alam mo Sa yung mga TikTok ganun. world, kumbaga hindi siya bago, no? Hindi siya bago. Kumbaga norm siya sa TikTok world. Oo. Oo, norm siya. Hindi siya bago. Tapos, nakakatuwa. Oo, at nakakatuwa lang din partner, is people around you understand now. Na parang, okay, nagtitiktok yan. Okay, para kasi sa posting. Yung mga ganon. Okay, yung mga ganon. Yun yung mga eksena. O basa tayo ni... Pero sabi ni Che Decena, partner, pero actually, ang pogi mo daw. Pogi ka daw, partner. Siyempre humanap ako ng pwesto kung saan ako makinis. Diba? Yun lang. Maganda yung ilaw. O, diba? Maganda yung lighting. Maganda yung signal, maganda pa yung lighting. Oh, 'di ba? Sabi ni Pogs ng SG, hello daw sa atin. Hi Pogs. Ayan. Hi, Pogs. Parang balita ako kasi meron akong brother-in-law sa SG. Hindi ganoon. Hindi katulad ng sa atin na sobrang tindi ng cases and sobrang daming deaths. Pero partner. Yes, I can hear you. Ang dami kasi pasaway sa atin. Ang dami matitigas ang ulo. Ang dami kasing gutong partner, ang dami kasing, hindi partner kasi ang daming mahirap. Tapos, ang dami kasing normal sa kanila yung pag-chismis. So, parang hindi nila kayang mag-stay sa loob ng bahay. Pero, correct, kaya ganon. Pero partner, maganda yung pinost ng Love Radio Manila recently na magpasalamat tayo sa mga chismosa. Kasi dahil sa mga chismosa, nalalaman natin kung parating na ang relief goods. O, di ba? Andiyan na yung relief goods! Parating na ayuda! Nandiyan na yung truck! Ay, nako. Maricel, I'm watching... Ano, partner? Yung mga chismosa, di ba, boss? Bawasan din yung chismis. Oo. Kung kailangan magstay sa bahay, go. Si Maricel is watching from Pagadian na kahit anong sabihin natin, partner, mukhang hindi pa rin makamove on sa brief. O, di ba? Sabi ni Carlo Romero, partner, dami nagnanasa ng brief mo. Ayan. Sabi ni Carlo Romero, Nicole, mukha ka lang 26 tingnan. Nax, ilaw, yeah. Ring light. Ring light. Bumata. Yeah. Kasi laki ng piniyat mo, Ano timbang mo ngayon, partner? Secret! Ayoko sabihin. Kasi baka maudlot. Maudlot? Yung sabi ni Mark Oliado, gumanda lalo si Nicole. So, sinasabi niyo bang pangit ako? Hindi, charot lang. Hindi, si Donalyn, sabi niya, amen sa mga taong introvert, unbothered. Parehas kayo. Totoo, ang daming unbothered. Ang daming Oo, pero ako, again, para sa mga extrovert katulad ko, namnamin niyo yung moment. Ang sarap. Ang sarap din Ang sarap din talaga nang hindi masyadong, alam mo yun, medyo laid back. Ang sarap talaga. Yun. Sabi ni Reynalyn Teodosio, ang pinaka-safe na place talaga ngayon ay nasa bahay lang. At saka alam nyo, if you have to go out, and then,
Diba, kasi naatasan kayo ng mag-grocery, may ibang tao kayo makikita at makakasalamuha. It's very important na talagang maligo pagdating sa loob ng bahay. Tanggalin lahat ng mga anumang kumapit sa'yo sa labas ng bahay kasi mahirap na. Tsaka alam mo, partner, kung saan ako natutuwa, sa totoo lang. Natutuwa din ako kasi yung mga local na sellers within the community, nabuhay sila. Tulad namin dito sa village. Hindi mo na kailangan pumunta sa mas malaki ang family na no grocery kasi within the village may nag-set up na nagbebenta ng mga gulay, ng frozen. Dito nga sa village namin, partner ha, hindi mo na kailangan pumunta sa Macau Imperial, sa Chat Time, sa mga, alam mo yun, although bukas na rin yung mga yan, hindi mo na kailangan pumunta doon kasi within our village, parang siyam yata yung naglalaban-laban sa milk tea. Alam mo yun, meron silang mga local na, nakakatuwa. And sabi ko nga, I hope that even after the ECQ, itong mga local sellers na ito will still be there. Kasi, di ba, merong mga seniors na hindi talaga nakakalabas. Di ba? Merong mga taong introvert, katulad ni Chuper, di ba, na hindi talaga sila lumalabas. Then, you can still experience yung ganyan na milk tea, yung hindi mo na kailangan lumabas, kasi, feeling ko after some time, partner. Natin ito lahat, para ma-develop yung skill natin, mga skills natin. Di ba gaya niyan, sa pagluluto, dati hindi mo naman na-discover na meron ka palang interest or talent sa pagluluto at na-discover mo na yung talent sa pagluluto, gusto mong share sa iba, di ba? O dyan sa subdivision ninyo or dyan sa barangay ninyo, kung marami kang kakilala dyan, pwede mong ipamigay doon sa mga frontliners. I-share mo yung talent mo na yan. Di ba? Kung di naman, kung meron kang kakilala dyan, gusto mo ng pagkakakitaan ngayon kasi kailangan mo din ng pera. Di ba? Using your talent sa pagluluto, ibenta mo sa kapitbahay mo. Di ba? May mga nagbenta ng carbonara as merienda, yung iba bilo-bilo. Pwede mong gawin yun. So, na-develop na yung skill mo, kumita ka pa, nakatulong ka pa. Correct. Tama. Sharing is caring, tapos may pa-business ka pa, di ba? Nakakatawa lang yung ganun. Pero, again kasi napansin ko parang 42 minutes na tayo, partner Pero again isang important reminder for everyone na kailangan lumabas. Kunyari, today is your day to go out, 'di ba? Kayo yung nakatoka para para bumili ng mga bagay-bagay. Please stay safe Hindi OA yung mag-cover up ng bongga. Speaking of, ito pala, binigyan na ng aking asan yung dati? Feeling ko kasi, partner, pinost ko din to ng isang araw that masks are here to stay. So dahil masks are here to stay, sinabi ko dun sa friend kong designer na si Paolo Baltazar, nagawa ako ng bonggacious na mask. So, nagpagawa ako ng bonggacious na mask kasi sabi ko, magmamask din lang naman ako, so I have to mask in fashion. Mukha lang siyang brado. Pero, partner, alam mo ba na meron niya mga Swarovski crystals? And gawa siya sa kasi designer yung gumawa, partner. So ngayon, talagang nakita niya yung talent niya, ultimo sa mask, di ba? Di ba? Pero ingat ka lang, partner baka malanghap mo lahat ng mga ng mga bato diyan. Baka masinghot mo sila lahat. Sobrang laki ng ilong ko, no? Tapos maganda sa kanya kasi, partner, pwede mo lagyan ng filter, di ba? Tapos maganda ka pa, Kasi feeling ko talaga, partner, even if malift yung lockdown, masks are here to stay. So might as well, di ba? Mag-mask tayo. Kahit paano magiging part na siya ng sistema natin, no? Oo, magiging part na siya ng sistema natin na lagi tayo nagmamask. Kasi hanggat hindi talaga nakahanap ng vaccine, hanggat talagang hindi naki-clear out at nagsabing wala ng COVID sa air, sa anywhere, di ba? Dapat nakamask. Di ba? Kita mo yan? Parang dito. Parang miyembro ulit ng Avengers dito, nagta-transform ka dito, Tanggalin mo na yung gamit mo. Dapat may costume ka din, pare. Pagawa ka na rin ng costume. Tapos gamitin mo yung gift mo. Partner, huwag kang mag-alala. May iba pang mga araw. Gagawin ko yan.
Ayun. So anyways, again, para sa lahat ha, it's important to wear your mask. Kung namamahalan po kayo ng mga sa surgical mask na mga 3-ply, yung mga ganyan, kasi 28 pesos isa, 20 pesos isa, 25 pesos isa, 1,000 ang isang box na 50 pieces, mahal, ganyan. It's okay to wear yung mga cloth na mask, but be sure maglalagay kayo ng tissue sa loob. Make sure that you add an extra layer of protection. Yun naman ang pinaka-importante, ma-protect ka. Hindi OA yung maging protektado. Kung may face shield, partner, it's okay to wear the face shield kahit na minsan nakakatawa yung itsura, pero ang importante, safe ka at hindi ka magpapasok ng bacteria o hindi ka magpapasok ng virus, ika nga ni PPD, di ba, ni virus sa loob ng iyong pamamahay. So stay safe lang po mga kabisyo and stay at home. Naalala ko kahapon, naka-face mask ako. Dito lumabas ako, sinikunin ako sa kotse. Nakalimutan ko naka-face mask ako, dumura ako. Baboy! Kababuyang taglay. Na-imagine ko. Lahat nga tayo, partner lahat nga tayo bigla nasanay sa amoy na sarili nating hininga Siguro dahil baboy ka, partner, masasanay ka rin sa sarili mong dahak. Anyway, salamat po mga kabisyo, mga tambalanista for joining us this morning sa Wednesday po ulit kasi MWF po yung ating Facebook Live at 9 a.m. And thank you, Boy Pindot, for waking up early again for us. Salamat sa pag-assist sa amin. Josh, thank you. Yes, thank you. Partner, ingat ka. Salamat. Si Jens, hindi nakatutok sa atin. Jens, ingat ka dyan. Hi, Jens. Ingat ka, partner. Bye, See partner. See you. Enjoy. Bye-bye. Bye. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.